Magandang araw kaibigan, isang kwento ng pag-ibig ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak na magbibigay kilig at hahaplo sa inyong mga puso. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago pa lang kayo sa aking channel ay pakiclick ang subscribe button, gayon din ang bell icon para palagi po kayong updated sa padating pa na upload. Maayos ang naging paalam ni Althea kay Black. Tahimik iyon na nakinig habang nakayuko. Parang gusto na naman na sumama sa kanya, pero napakiusapan naman niya na lalabas siya ng asyenda. That big guy is becoming so clingy. Mabuti na lamang at nakinig iyon sa kanya, tumangunang sabihin niyang hintayin na lamang siya sa bahay. Nakarating siya sa presinto at bumaba kaagad sa kotse niya, pero napansin niya sa sakyan ng dalawa pa niyang nakatatandang kapatid. What is this? A siblings reunion? She shook her head and went straight to the station. Good afternoon! Bati niya sa nasa information desk na pulis. Ngumiti iyon sa kanya at hinagot siya ng tingin mula ulo hanggang paa. Ang ganda talaga ni sister kahit parating nakapalda. Bati ng lalaki na sa pagkakaalam niya ay si Sebastian ang pangalan. Nakapalda nga siya. Bestida actually na abot hanggang sa tuhod at inibabawan niya ng blazer. Si kuya? Tanong niya para ibahin ang usapan. Halata naman niyang babaero ang lalaking kaharap at napansin na niya iyon nang makita niya ito sa lamin ng lola niya. Nasa loob ng office niya. Thanks, she smiled casually but an arm wrap around her neck. Kagad siyang napalingon at ang nakabungis-ngis na kuya Greg niya ang nakayakap sa kanya. I know you're here, she said right away and he kissed her head. Pinapupunta kami ni Kuya Bran and since bakante naman ako sa trabaho, dumaan ako. Sabi ni Kuya Matthew, pupunta rin siya. So we're complete. Kibit balikat nito na tinanguan naman niya. Ito ang nag-handle ng BDS o Banco de Santiago. Ang ama ni na Dexter ang huling namamahala ng banko at ngayon ay ang Kuya Greg na niya. The bank is already operating for 59 years and is nearly celebrating its diamond anniversary. 8 months from now. Why? Where are we going after I sign the blotter? She asked. And she looked up at her brother. Kakain daw tayo sa Romualdo's. Where's that? Takang tanong niya sa kapatid. Hindi sa kanya pamilyar ang lugar na iyon at hindi pa yata siya nakakapunta roon. Near the beach. That's the famous restaurant here in our place. I think only 2.5 years of operation, sis. Ay, bago lang kuya. Yes, baby, and we can't let you go back inside the convent without bringing you there. Mahirap na baka makalimutan mo ang sariling atin kapag naging madre ka na talaga. She smiled. That will never happen. Kuya, magmamadre lang ako. Hindi ako magkaka-amnesia. Let's go na to kuya para makapunta na tayo sa Romualdo's. Anyaya niya sa kapatid at siya na mismo ang humila rito, papunta sa opisina ng panganay nila. Presenting, Sister Althea. Anang Kuya Greg ni Althea na buksan ang pinto ng office. Nakangiti ang dalawa pa niyang nakatatandang kapatid. Mano po, sister? Biro ng Kuya Matthew niya na ikinasimangot niya. Seriously, bunso? Itutuloy mo talaga ang pagmamadre? Sayang naman wala kaming makikitang lahi sa kaisa-isa ang babae ng angka natin. Iiling-iling si Kuya Bran habang binubuklat ang mga papel sa isang folder. Wala naman sa last will ni Lola na hindi mapapasay o mana kapag hindi ka natuloy sa pagmamadre. Sagot naman ng Kuya Matthew niya na nakaupo sa harapan ng mesa ni Bran. Why does it sound like you're still against Lola's wish? Kunwari isiningkit niya ang mga mata. Muli siyang inakbayan ng Kuya Greg niya at hinalikan ulit sa ulo. Hindi naman sa ganoon kaya lang. Kaisa-isa ka namin kapatid na babae. Gusto naman namin na makapag-asawa ka. Lalo pa sabi ni Kuya Bran, may inampun kang sadya nitong ibiniti nang sasabihin kaya ganoon na lamang ang naging tingin niya sa kanya Kuya Bran. Itchinichismis pala siya nito sa dalawa pa niyang kapatid. Excuse me? May diferensya po si Black at inaalagaan ko lang siya para maibalik sa tunay niyang pamilya. How is he now, baby? Bran asked without glancing at her. May itinatype ito sa laptop. He's getting better. He has improved a lot since that day. I found him stabbed. Ipakikita niya sana ang picture ni Black sa mga ito pero hindi na niya itinuloy. Baka lalo lamang siyang tuksuhin kapag nakita kung gaano kagwapo ang binatang balot ng dungis.
Mabait ba sis? Bulong ni Greg sa kanya. She nodded. Mabait si Black at ngayon ay hindi na niya pinagtatakahan iyon. I named him Black. Napatanga sa kanya mga kapatid niya. At kahit ang Kuya Brad ay itinikal ang mga mata sa ginagawa. Ayaw na niya mag-elaborate. Bahala ang mga ito mag-isip kung ano si Black. Besides, kapag pumunta mga ito sa mansyon, ay makikita na mga itong totoong itsura ng binatang palaboy. Harmless pa sis? Bran asked her. Yes kuya. Better than Kuya Dexter. That guy is getting worse. Iling nito. Bakit hindi iparehab? Tanong niya. She sat on the couch with Greg. They're actually planning it. Tinanong na ako ni Kuya Lez about that. Actually, pinarehab na si Dexter. Altea pero paglabas niya balik din sa dating gawi. Tuminulang siya ng 3 buwan siguro. Wala naman sa kanyang kumakampi. Even his brothers are mad at him. He's totally wasting his life for nothing. Women and drugs, mukha na siyang naglalakad na drawing book. Pati pa nga, may tattoo na. Naitago niya mga labi dahil natatawa siya. Nagiging libangan niya tayo ng lalaki kapag nakakadroga. Kailan naman daw kaya balak nilang irehab ulit kuya? Pinag-iinitan niya si Altea dahil sama na. He's so envious. Habol niya ang mga alahas ni Lola. Matthew answered. Well, mukhang lahat ng pamana sa akin habol niya. Sabi niya kanina, hindi pa kami tapos. Eh kung siya ang tapusin ko. Mabilis na sagot ng Kuya Greg niya. He thinks he could hurt you just like that. He's insane. 3 kami napapatay sa kanya bago kanya masaling. Pasalamat siya wala kami doon kanina. If not, he'll be hospitalized. Worst jailed. Hinaplos niya ang hita ng kuya niyang parang uminit ang ulo kagad. Mahal na mahal siya ng mga ito at alam niya yon. Ang mga kapatid niya hindi tulad ng ibang mapanakit sa nakababatang kapatid. Bata pa lang siya ay gwardyado na siya ng mga ito at naghiwa-hiwalay lang sila ng landas ay nung lumaki na sila at may kanya-kanya ng kurso na kinukuha sa kolehiyo. That's a clear threat. It means he'll be back. Kapag bumalik siya, dadamputin na siya ng pulis dahil may blatter ka na. That's really good. Don't hesitate to call Altea if he comes back. Her Kuya Brand told her and she nodded. Yes, kuya. Tanging sagot lang niya. He walked towards her eldest brother and signed the paper. Binigyan si Hinto ng kopya ng number ng police blotter report at telephone number ng istasyon. So, tinampal nito ang mesa. San tayo ngayon? Romualdos? Romualdos? Sang-ayon ng Kuya Greg niya. Bakit parang excited na excited itong pumunta doon? He has a chick at Romualdos, that's why he chose that place. Ani ng Kuya Matthew niya. Kaya naman pala. Tama ang kutob niya sa kapatid. Gustong-gusto nito na pumunta doon dahil may babae. Mga lalaki nga naman. Palatak niya kaya naman agad siyang inakbayan ng Kuya Brania at gigil siyang hinalikan sa maytay nga. Huwag mo namang nilalahat sis. Matino kami ni Matthew. I hope so. Natatawang irap niya sa kasiya nagpatiunang naglakad papalabas. In my car, sweetie. You will not going to drive your car. Ani ni Bran pero tuloy pa rin siyang lumabas. Whatever, kuya. Sinarili niya ang paghagikik nang marinig niya ang sagot ng kuya niya. Ang taray pa rin. Oo nga, hindi talaga yan pwede magmadre. Sagot naman ni Kuya Greg. Natatawa lamang siyang lumabas at ngumiti sa mga pulis na naroroon. Marami-rami na ang nasa loob ng istasyon. Kanina ay nasa information desk lang at ang NUP. Sergeant Andal, here's the police blotter of my sister. Ikaw nang bahala. Anytime na bumalik ang pinsan namin sa mansyon, tatawag si Altea dito. Pick Dexter and detain him. Utos ng Kuya Brania. Sa kasamahang nasa information. Sumaludo iyon. I'll go out for a while. Kakain lang kami dahil baka umalis ng kapatid ko magmamadre. Mahirap na makalabas kami ulit ng buo. Yes, sir! Tumuloy na siya sa pag-alis at nauna na siya sa may sasakyan ni Bran. Doon na tumunog ang smartphone niya at numero na naman iyon sa mansyon. Diyos ko po. Kinakabahan siya kagad. Baka lumayas na naman si Black dahil umalis siya. Gusto niyang kamutin ang ulo pero hindi niya magawa. She inhaled and answered the call. Nawawala na naman po ba siya? Bungad kagad niya sa nasa kabilang linya. Hindi iha. Ayaw pumasok. Napakadilim na ng langit. Sagot ni Manang sa kabilang linya. Altea looked up and she saw that the sky is dim. Dimmer in other places. Mukhang uulan na nga sa ibang lugar, partikula sa asyenda.
Bakit ho ayaw pumasok? Tumingin siya sa mga kapatid na nakalapit na. Ipinagbukas siya ng bra ng pintuan. Sa likod ng SUV at sumakay naman siya roon. Mukhang hinihintay ka. Nakaupo lamang sa may pathway at nakatanaw papunta sa labasan. Hindi naman umaalis pero ayaw din na bumalik sa kwarto niya. Sino hong kasama? Si Lorena, nakapayong ang bruha. Napahagigik siya. Uuwi na rin po ako, kakain lang po kami ni na kuya. Baka nga po hinihintay ako. Nakaramdam siya ng awa para sa binata. Hindi kaya nawala ng girlfriend ito o ina o ng kapatid si Black kaya na trauma? Her heart melted but she can't leave her brothers. Minsan na nga lang sila magkasama ng mga kapatid niya ay hindi niya pa yun pwedeng palagpasin sa mga oras na yun. Sige iha, susubukan namin na kumbisihin na pumasok. Pasensya ka na. Ipinaalam ko sa iyo kagad kasi alam ko mag-aalala ka sa oras na lumayas na naman siya. Looks like he's not going to do that, manang. Kanina pa sana si umalis kung aalis siya. Maybe he's just waiting for me. Siguro nga anak. Sige na, mag-ingat kayo. Opo, salamat. She ended the call. Hinahanap ka na ng alaga mo, bunso. Tanong ni Greg sa kanya kaya tumango siya. Kanina sumunod siya sa akin sa farm nang umalis ako. Ngayon parang hinihintay daw ako na makauwi. That's weird, Matthew answered. Baka naman may nawala siyang kamag-anak kaya ganoon ka-attach sa'yo. Maybe kuya, let me see a pic. Sis if you have. Baka nasa missing person siya na pulot mo. Napilitan siyang buksan ang gallery dahil sa sinabing yon ng kuya niya. Iniharap niya ang screen dito at lahat ng kapatid niya ay nagganda haba ang leeg. Damn it! Bulalas ni Greg. Hindi yan taong grasa. Celebrity yan. Really kuya? Excited na tanong niya pero bumungis-ngis ito. Biro lang sis. Hindi ko kilala pero tingnan mo ang itsura. He has blue eyes, brown hair and dumb. He's gorgeous. Yeah, he is. Tiningnan niya ang picture ni Black. Ang kuya Brown ay parang nag-iisip. We received some reports and some police officers are under massive manhunt for a business tycoon but I'm sure that he's not that. Ibang itsura ng iniwan sa amin na litrato. Hindi ganyan ang itsura ng tycoon na nawawala. More on Asian look ang lalaki na yun. Chinito, I must say. That one looks like an Italian. Walang ganyan na mukha sa listahan namin, bunso. Baka naligaw na turista yan dito. Naka-encounter ng hindi maganda't naging taong grasa. Kawawa naman. I'm sure he has a family. Anya sa kapatid. I'll help you find them, but for now, alagaan mo muna. Hindi ko mamamadali ang pag-aasikaso sa kanya kasi maraming trabaho sa opisina. Bukod sa plane crash na nangyari rito months ago. Wala nang ibang trahedya na naitala. Nasa plane crash na yon yung hinahanap namin ngayon. Julian Alexander Maximo, but not that guy, not Black. Magkaiba sila ng itsura. Hindi na siya umimik. Ayaw niya mawala ng pag-asa at habang naghihintay siya sa tulong ng kapatid niya, doon muna si Black sa poder niya. Althea Blanky looked at her brothers. Nakatanga mga ito sa kanya dahil ang dami-dami yata nitong ipinabalot na pagkain. We won't mind if you want to take out the entire restaurant, baby? Her kuya Greg said as he shrugged at her. Magkano ba ito na mabayaran na? Wika ng kuya Matthew niya kaya napahagikik ang dalaga. This is what you call charity. We have 6 housekeepers, 8 gardeners, kung papakainin mo ang lahat ng trabahador natin. Hindi na kita ililibre kahit kailan. Mabilis na sagot ng kuya Barania kaya nagtawanan sila. Yan na ba lahat ang takeout mo, bunso? Kayong dalawa. Baling ni Bran sa kanyang mga kuya na umiling ng sabay. Kakahiya naman sa bitbit ni bunso. Sabi ng kuya Greg niya kaya medyo napalakas ang pagtawa ng dalaga. Pinagkakaisahan siya ng mga ito pero alam niyang wala namang pinagkakagastusan ng kuya Brania kaya okay lang na mag-takeout siya ng napakaraming pagkain para sa mga kasama niya sa mansyon. Wala pala yung chick ko dito, off yata. Lilingali nga si Greg sa paligid kaya naman napangiti si Althea. Sa tatlo niyang nakatatan ng kapatid, si Greg ang mahilig sa babae, palibhasa mabuladas. Ang kuya Bran naman niya ay may pagkamasungit at seryoso dahil sa trabaho. Ang kuya Matthew naman niya ay wala rin ganoong hilig sa babae dahil busy naman sa trabaho. May girlfriend ito noon pero naghiwalay ang dalawa dahil masyado raw ito maluwag at parang hindi marunong magselos. Wrong timing ka lang kuya. Biro niya sa kapatid. Aba, bumabanat na si bunso. Hindi ka natatanggapin sa kumbento niyan. Wika nito sabay kusot sa buhok niya. Bran stood up and grabbed some of her stuff. Let's go.
Magdadrive pa si Bunso pa uwi at madilim na. It's okay kuya, magkoconvoy ako tapos babalik na lang ako sa sentro para umuwi sa bahay. I can't let this lady drive home alone. Greg smiled at her and she smiled too. Good decision. Baka mamaya may humarang na naman dyan na taong grasa. Dadami ng ampun yan sa mansyon. Biro naman ni Matthew sa kanya. Ang mga ito nagdala ng mga pagkain na pinag-o-order niya at sumabay na lang siya sa paglalakad papunta sa parking area. Kuya, nasa na yung sinasabi mong tycoon? O sisa ng dalaga sa pinakapanganin na kapatid nung makasakay sila? Well, when a certain person came here and talked to me, I think he said that the businessman was already dead. Knowing we can't trace any DNA after being exposed to extra high temperature. Mukhang malabong buhay pa talaga yun. They just want to still give it a try. Malaki yung offer na pabuyal sa makakakita na buhay pa si Mr. Maximo. Nasa dyaryo yung 2 milyon. Anito sa kanya. Barya lang yun sa kanila. Sagot naman ni Matthew na tinanguan ng 2. Hinihiling na Altea na sana si Black na lang ang business tycoon na yun para makauwi na. Kaya lang sabi ng kuya niya na magkaibang lalaking yun at si Black. Matapos na magpaalam sa mga kapatid ay kanya-kanya nang uwi ang mga ito. Si Altea ay sinundan ni Greg habang nagmamaneho. May kalakasan ng ulan kaya ingat ang dalaga dahil medyo madilim ang daan. Tumigil siya sa may gate at arko ng Hacienda, Santiago at nagring na naman ang smartphone niya. Ang kuya Greg niya yun. Kuya? Baby, iikot na ako pagpasok mo. You're safe now. Yes kuya, thank you for accompanying me. Take care of yourself and don't drive too fast when you reach the highway. Bilin niya rito na ikinatawa nito na mahina. Opo, sister mother. Hmm? Medyo sumimangot siya bago pinatay ang tawag. Tumuli na siya pagpasok sa Hacienda at nakita niyang umikot na papaalis si Greg. Maliwanag na sa tinatahak niyang daan dahil may mga solar light bulb sa gilid ng pathway. Nakikita niya ang pagguhit ng kidlat sa napakalawak na taniman ng pakwan pero ayaw niyang tingnan. Patili-tili lang siya kapag medyo malakas ang ilaw na nakikita niya sa kalangitan. Sa wakas, makalipas ang ilang minuto ay nasa gate na siya ng bakura ng mansyon at kunot na siya na makita ng lalaking nakaupo sa may gazebo. Is that Black? Itinigil niya ang kotse sa may tapat nito at nakumpirma niyang ito nga. What are you doing there? You're wet. Aniya. Pinatay niya makina kahit na wala pa siya sa garahe. Tumatakbo naman ang manang niya, daladala ang napakalaking payong para salubungin na siya. Manang, may mga pagkain po sa loob ng kotse. Pakikuha na lang po. Utos niya rito at sa kanya kinuha ang payong na dala nito para sa kanya. Umikot siya sa kabilang parte at lumapit kay Black. Basang-basa ito ng ulan pero nasa gazebo naman ito. He's actually chilling. Nakikita niya panginginig ng katawan ng binatang alam niyang naghihintay sa kanya ng ilang oras. Halika na sa kwarto mo. Hinawakan niya ito sa braso at kusa naman itong sumama sa kanya. Nakaramdam siya ng matinding awa para dito. Napatili siya at kasabay pa ng tili ni Lorena at ang manang niya nang gumuhit ang kidlat at may kasamang kulog. Napasumiksik siya sa katawan ni Black at halos ibaba niya ang payong. Umuntog iyon sa ulo ng binata dahil sobrang tangkad nito. Pakidalahan si Black ng pagkain ha? Pili niya sa babae na tumatakbo papasok ng mansyon. Opo, senyorita! Bilis Black, kumikidlat na! Nagmamadali siya at halos kalad ka rin niya ang binata sa paglalakad. Sa loob, sila ng garahe dumaan at tumuli sa storage room. Nakahinga siya na maluwag dahil tahimik na sa loob at hindi na makita mga liwanag na galing sa kalangitan. She looked at the guy who's staring at her. Look at you. She surveyed him. Basang-basa ka ng ulan. Hindi mo na dapat ako hinintay kasi uuwi naman ako. Nilapitan niya ito at wala na lang sa kanya na inalis ang suot nitong pangitaas para itong bata na sumunod. She grabbed the folded towel on the cabinet and wiped his neck. Tahimik itong nakamasid as usual kasi hindi naman ito nagsasalita talaga. Ano bang hahanapin niya rito ang ingay? Kasama ko si na kuya, kumain kami sa restaurant. Sabi ni Kuya Bran, kapag ginulo ulit ako ni Kuya Dexter, tumawag ako sa station, ikukulong nila si Kuya Dexter kapag ginulo pa ulit ako dito. Kwento niya rito habang pinupunasan ito sa ulo. Nakayuko naman ito ng kaunti at alam naman niya na nahihirapan siyang abutin ito. I showed them your photo but sadly, they don't know you. They said alagaan muna kita habang hindi ako bumabalik sa kumbento. Sana makita kong totoo mong family bago ako umalis. Tumingin ito sa kanya kaya napatigil din ito saglit sa ginagawa pero mayamit itinuloy niya ulit. Mababait ang kapatid ko Black.
Tatlo silang lalaki at mahal na mahal nila ako. She also told him, muli po, sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po!